kayo Oh. Kung gusto mong araw-araw, magbantay ka dito. Oh. Sir, kalma lang po tayo. Simpleng apprehension lang po yan. Pasensya na ako eh. Sir, may violation. Mga bata oh. Sir. May violation po kasi kayo, sir. Kaya po kayo Sir, inuhuli. pasensyahan nyo naman. Sir, Dalawa yung anak ko. Opo. Gusto nyo magbabayad. Opo. Para sa kaligtasan niyo po to, sir. Excess passenger po kayo. Dalawa lang po ang sa motor. Tapos nakachinelas pa po kayo. Consideration kasi, sir. Sir, ang consideration, it is not your right. Sir, kung kayo, you do not care about the safety of your kids, we do. Sir, alam mo kung saan ako nagtatrabaho? Sa Saan airlines po? ako. Mas mataas ang ano ko, ang... Sir, piloto po ako. Oo. Kung nasa airline kayo, dapat mataas talaga yung standard nyo. Eh, alam nyo pong bawal ang excess passengers, sir. Sir, bawal po ang excess... Nasa Sir, vicinity lang kami ng... Sir, baguhin po natin ang batas. Hindi po kami nag-i-interpret ng dapat batas. eh. inaano nyo yung batas. Hindi po kami nag-i-interpret ng batas. Nag-i-enforce lang po kami. Excess passenger po kayo, nakatsinelas kayo. Sir, kung gusto nyo magpa-implement ng batas, magbantay ka Sir! araw-araw dito. Oo. Yan, tingnan mo yan. Sir, nag-i-implement po kami dito, naabutan Wala namin kasi kayo. condition yung implementation Sir, ko eh. nag-i-implement po kayo, mali po kayo, yun po yung sinasabi namin. Araw-araw, sir, magbantay kayo dito. Sir, Paano hindi ma-prevent? lang po ang kailangan namin bantayan. Yun nga, tapos sasabihin Sir, ko ano. kaya nga po, inahuli kayo dito eh. Ano magagawa Wala natin? pa consideration? Wala sir? po. Meron Wala yan. po. Kaya nga Wala. meron Sige yung po, pakita nyo po sa batas ang consideration. Pakita nyo po. Kung wala Sige consideration, po, magbantay kayo dyan sa pakita ano. nyo po sa amin, sir. Pakita nyo. Ano ba yan, oh? Pakita nyo po. Pakita nyo. Pag may napakita kayo, sige po. Bibigyan namin kayo. Ano nasa dictionary, nasa consideration. Sir, nasa dictionary, hindi po batas. Hindi po batas ang dictionary. Kung lisensyado po kayo... Magbantay ka dito araw-araw, ha? Sir, wag nyo pong ganyan nilang enforcer namin. Eh, sabi sa akin, Wala araw-araw po ka kayo, ulit. wala pong... Araw-araw ulit. Sir, wala pong masamang ginagawa sa inyong enforcer namin. Wag nyo pong ginaganyan. Nagpapatupad Aral lang ka, po pare, kami. ha? Yan na naman tayo, dinadaan na naman natin sa Pare, bilisan tapang. mo na. Late na yung mga bata, oh. Dinadaan nyo na naman sa tapang Kasi eh. wala kayong consideration. Eh, wala naman Alam mo, talaga. nakapalo ako sa ano mo. O yun, Facebook mo. eh di ganun, di dapat alam nyo. Eh, residential area to, maraming So, tao dito. so mali po kami, mali po kami. Dapat consideration. So mali po ba kami? Consideration Ang lang, tanong sir. po namin, mali ba kami? Kung mali kami, reklamo nyo po kami. Mali po ba kami? Mali! Oh. O sige, Mali. ireklamo mo. Ireklamo mo. Binigyan mo. O sige, ireklamo mo. Kasi ano yan, tama ba yan? Tama ba yan? Tama ba nakatsinelas ka? Tama ba na tatlo pasahero mo? Alin? Tama ba? Consideration niya. Bilisan mo na, single-pilitin kayo eh. Diba? Eh, ang dami niyong alam na konsiderasyon eh. Ha? Wala kayong consideration. Nasaan nga po sa batas yung Oh, consideration? nag-operate kayo sa krame. Oh, Oh, ano po? inatak ninyo? O ano po? Ano inatak ninyo? Ano Yung nga mga po? mahihirap. Saan po yung mahihirap, saan po yung mayayaman? Alam nyo, sabihin nyo sa akin. Pero baka muna. Eh wala kayo eh, puro kayo ganyan, puro mahirap, puro mayaman. Pare, Wala hindi, naman. practice ka, pare. Dapat kanino mo pa kinuha? Aray ka ba, pare? Ha? Nakalin? Yan na naman, pag-aaral naman ng, papagmataasan na naman tayo ng degree, di ba? Papagtaasan na naman tayo ng pinag-graduatean. Pag mga kulang-kulang kasi sa pag-aaral, dyan yung Bakit? Sigurado kang hindi graduate yan? Sigurado kang hindi graduate yan? Dapat kanino mo Alam mo ba? Ha? Inaapi mo yung enforcer, di mo naman alam. Dili ka mag-isip Oo! ka, nagahang ka. Ikaw, bakit? Oo. Matalino ka? Oo, ayan o. Dapat Yeah, kanino yeah. mo pa kinuha, Ang pare. yayabang nyo, Nakita tignan mo niyo yung na. mga bata, oh. Papasok Ikaw, sa school. ikaw nga ang ikaw nga pasigaw-sigaw sa amin. Tama bang halimbawa sa mga anak mo yan? It takes zero. Vicinity Sir, ng barangay sinisigawan mo ang mga person in authority. Ah. Tama ba yung namin. ehemplo yan? O Wala ano? nga yata civil service yan eh. Sino? Ano ba ang civil service mo? Oh, Ano ba civil civil ka ba? service mo? Ano ba civil service mo? Labasan tayo civil service. At saka percentage. O ano? Opo, license mechanic ako. O, so what? Ako license pilot ako. Pilot? O, Saan? ano? Dapat nakikita tayo ng air science. Oo. Nasa air unit ka. O, Oo. dapat kinala mo yung... Sino? Sige, sabihin mo. Si Colonel... Sino? Oh, si Colonel... Oh, ngayon, ano ko yun?
Anong kailangan? Porque upper class mo, ano ngayon? Tinatanong mo siya, tinatanong mo kaya O kaya nga, o ano ngayon? Matatakot ako. Hindi. O hindi naman pala eh. Hindi ka matatakot. O hindi naman pala eh. Alam mo naman, PMAR ako eh.